So, okay pa eh. Hindi malamig yung kamay ko. So, mahangin, pero warm. Hindi siya malamig. Mukhang yung tubig nasira yung yung tangke ng tubig. Para natuloy ditong ilog. Ang lakas ng alon. Yan, hanggang doon. Nabaha. Good morning, guys. Nabaha yung yung siguro yung tangke ng tubig sa ilalim ng ng kalsada nasira. Kaya ang tawag dito hanggang doon. Naalala ko parang yung ganun sa probinsya, yung 'di ba yung sapa, yung tubig. Ganun kalakas kamo yung yung niya yung malit na naman tayo nito. Yung tunog ng tubig, yung alon ng tubig, sarap sa sa tenga pakinggan. Yung tunog ng tubig na umaalon sa sa gilid ng kalsada. By the way guys, may pasok ako ngayon. On the way na ako sa trabaho. Ay! Hala, ang lakas. Pakita ko inyo. Tsaka mahangin. Sobrang hangin. Malate talaga ako dito. It's loaded. Hanggang siguro to sa kalsada. Yeah. Anong oras na ba? Ay hanggang doon sa sa gitna ng kalsada. Oh. Ito yung thrift store na pinupuntahan ko palagi. Sobrang lapit lang sa bahay. Yung bahay doon lang. Paborito kong thrift store na. Marami akong nabiling magagandang damit. Yan. Marami akong nabiling magagandang damit dyan. Tsaka jewelry. Sobrang ganda ng mga jewelry. At tsaka mumura lang. So sana magbukas na sila. Nag-close sila ng holiday. Holiday close sila. Pero mag-o-open siguro sila soon. So hanggang doon yung tubig. So, okay pa eh. Hindi malamig yung kamay ko. So mahangin, pero warm. Hindi siya malamig. So, yun. Ganda. Yan. Malapit na tayo sa work. O, diba? Ang lapit lang ng work ko sa bahay. So, yan yung work ko. Tawid tayo dito. Yan. Ayaw mag-focus. So, dito ako nag-work. Yan yung building. And, yan. Yan. Late na talaga ako. Doon tayo sa kabilang pintuan pasok kasi dito ako prefer sa kabilang pintuan, hindi dito sa kabila. Yung yung mountain hindi mo makita kasi foggy. Normally makikita mo siya ang ganda ng mountain ng view, pero ngayon hindi mo siya makita yung view.